Pinoy Bus Driver TV. Dumami na sila po dito, dumami na. Paano ba yan? Paano pumalis natin yan? Pumasok na rin yung sa kabila, doon sa kasalubong ko. Ako, hindi magaling kasi hindi ko pumasok eh. Kung magaling yan sila, kaya pumasok eh. Kaya nagkabara-bara eh. Baka na praya ng trapiko. Diyos, tuwa pa yun. Ipunasan pa yun sa... Wala, yung nandun, pumasok na rin eh. Kasi, ang alam ko, yung mixer, dito talaga diretso yan. Pagkatapos, magbuhos. Yun din ang alam ng mga taga roon, sa kabila. Susunod dyan sa mixer. Kaso, pumasok dito ang linya natin. Tawa ko na ng driver sa mixer. Driver, Kusina na kayo yan. Sabay isubya ako ng atras. kaya lang nawala niya. Maupay ituntoy. Sir, Maupay. nahulog. Ito na, tracking man yun sila ay nagbuhos. Wala naman siyang matras na niya. Ano sila, tambaya din na. Mga ano, magasya. Sige, patigas kayo. Dapat yung dito sa linya natin, ang matras. Paano makatras eh, may nakabuntot na. Nakabuntot, matras yan. Tandaan ni kapon rin. Hindi dito nakaharap ang mixer eh. Kung yung gayahin niya may kupukset, mga ganyang driver. Ang una dyan, yung tracking eh. Nakamuntot niya sa likuran natin, pero bumabarte pa rin. Sumunod sa maliliit. Kaya sinilip kung makasya pa siya, hindi. Di ba? May nauna sa atin yung maliit. Hindi nga ako sumunod, tumabi ako dito. Kita ko naman ano.
Ay, sililip po na hindi tayo kasya eh. Yung maliliit kasya, pero yung malaki hindi kasya. O, tingnan mo. Nagpara tayo. Traffic mo sa tubang. Saka yung mixer, nagbuhos. Dito nakaharap ang mukha. Siyempre, pagkatapos magbuhos, dito talaga bantiyan. Wala nga naman ang Kita atras yun. Umuatras na sila. Oh, diba? Kita pa yun makauna. Ito namang maliit. Ito lang nagpara na, sumunod pa rin. Hindi lalo nang nadagdagan ng mga barado. Barado ang utak. Pagsita tayo. Ayun yung umatras, di ba? Saan kayo kumakain tanghalian? Yan po sa Calbayog sana, malapit na sana. Yan lang. Sila yung nasa likuran. Biscuit po ko dito. Tumara na. Eh, yun ano doon sa kabila, bumaganti na rin. Hindi lalo, nagpara dyan sa kita. Tingin na pa. Sila nasa likuran. Dapat yung pahin natin dyan na magpatras. Mag-yun mo, karero ng pulis. Pati ang pulis, di makalusot. Kaya Atras. dapat yung pahin natin magpatrasan dito. Eh, kailangan ako magpatras. Ang init-init. Kapitan. Tawag sila ng kapitan, mga kagaw. Atras nga sana yung sumunod sa truck. Opo. Yan, atras na. Yung pickup. Atras nga sana yung sumunod sa truck. Kaso, pumasok pa itong mga nasa likuran. Ayun. Pumasok man yung nasa likuran. Kita gani ang paunahan yung inuun ko. Yung mga atras, mag-yun na sila dito. Di man matras yung dito sa Pikas. Di mo talaga atras yun kasi nga ang mixer ang sila sinundan. Nakabanti man yung mixer. Saan naman lagi? Pwede kayo umatras dyan, abutin tayo ng hapon dito, tayo umaga. Sumingit pa yung isa, paano pagkakas ng truck dyan? Oo. Doon, punta kayo sa malayo. Pwede yung truck dito sa siguro natin, huwag ko nang umangat. Kaya papasok na sana. Wait. Oops, si Kating. Iba, suksok pa, ano? Yan. Asa po yung isa mo. Porket driver sila, patakbo na patakbo. Ano dyan? Hindi natingin sa malayo kung anong sitwasyon dyan na padadaanan mo. Papasok ulit. Dapat pag driver ka, sa malayo ka lagi nakatingin. Eh, yung hindi ka na natingin sa harapan mo. Hindi siya mo atras. O, ayaw matras. Nagpupilit pa doon ng tago. Ito naman nagkarang siya. Pabayaan mo. Bayaan mo sa dyan. Sak nila, diya. Dito. May nakatutok sa likuran natin. Bata pa natin yan. Bili mo nila yan, si Teng. May tricycle ka naman? Ihatid mo na sa Calbayog. O yan, ihatid mo sa Calbayog yan pag naiwan yan. Ano? Hindi, pag naiwan ka raw, ihatid ka doon sa tricycle sa Tacloban. Na! Yuko. Sayang yung bayad ko sa ba? Ate, huwag na tayo ate. Kasi bawa kami yan. Matagal pa, may ano pa dun eh. Pero makikira ate. Yan, yung truck namin sa Kabala. Nakita niya tumigil na tayo dito sa harapan. Sumunod, umiwan pa siya. Kaya siya nakabara. Hindi na ako pumasok para hindi tayo makabara kasi hindi magkasya. Sumunod sa mga maliliit.
Kala niya kasali siya. Nawala naman sa Ay, naman. Mo kay Pingon. Ikaw ba, nagkuno na itong filtram ko, nagsunod yun ka. Sabihan ko ngayon. Pagalitan mo. Pagalitan mo. Set. Ayan mo. Set. Seminar mo ba? Oo. Wala. Puloy-puloy di ay po di ay mo di ay puloy-puloy po di ay di. Tingoy lang, sabi ni Park, tingoy. Wala, pero. Akala ko kasi ka doon. Di sila umatras, di sila makakalabas. Nakalabas na. Haba na doon. Si Titay. Matras, di matras. Wala na sa gawas. Bata nga, balik ka dito. Yan, punta ka doon sa malayo, dulo. Hirapan mo tuloy sarili mo. Ay, kung hindi siya pumasok, di sana pati tayo nagkakaan na. Pumasok eh. Alam na nakatigil na tayo dito. Nabirtikan pa tayo sa... Pumasok siya. Gagalagal, tagal dito. Shit, yung isa. Tingoy, sabi ni Park. Yun, no? Grabe ka na, grabe. Tawa tuloy. Hintuin nyo na doon sa una. Tawa tuloy ang driver sa mixer. Eh, pinahirapan sa batra doon sa malayo. May paano pa yan dyan? Nag-aalala nga ako doon sa malayo pa. Kaya alam ko may one way dito. May ginagawa kasada. Injaw? Oh, Shit, oh. Tingnan ko na yung upload. Dating. Ay, buwan kayo mga advertise. Tapusin yan. Matagal na pala to. Maasin yung sa import dito eh. Diet Express. Kaya, sa mga ibang driver may kapag tandaan mo to. Kung may nakatigil sa unahan nyo, ganun naman mo muna. Bago ka pumasok. Diyan ka muna sa likuran, huwag ka muna lumusot. Sirang buhay mo dyan. Kaya tumigil ako eh. Kasi nga, may one way. Siya tuloy ang pumasok. Ngayon, malayo yun niya. Malayo yung nakatrasan noon, hanggang saan yung putol nito. Traffic doon sa atras. Siya po, nawala eh. Kasi, mga sige pagkasada niya, no? Kurbada pati. May dancer pa. Oris. Wala na kasi nagbantay dito. Ibang din ako kumain.
Walang bay pumalit. Ang dami nila dyan. Wala sa oras. Pinagpierdo ng trabaho. Ayaw ano pag sulod traka. Wala ka na. Eh, Dapat, ang bubuhos yan, binantayan. Dapat doon yun. Okay lang naman ito walang bantay kasi nga kitang-kita naman. May bantay naman no? Ulan naman no? Offset, stop na down. Pasok. Yan ang tunay na driver. No? Oo. Lock ko doon. Takbay mo na, mabilis pumasok. Sakay. Saway talaga yung namin. Sila. Pati yung sumunod. Isa rin yun. Bakit na sumunod? Alam na naman na. Sumunod pa. Go. Maliit lang walang binuhos. Ano kanyan pa? Masa iwan ka. Okay, kalahating oras na naman tayo. No? Kalahating oras na. Layo-layo yun. Nasa kapatid siya na tayo. Oo. Basta puro ka na. Ano na tayo? Ginamit ang katangahan eh. Tagal pa tayo dyan sa Calbayog, paligid. Paligid ako dyan. Wala namang tawid no? Ano ka? Ano ka? Naka-overtake ako sa kasang ko. Pero nakatayo doon eh. Nakatigil na sa likod eh. Ngayon, hanggang ulis yan. Nag-iwas pa. May parang mauna. Pero nakaparatuloy siya eh. Bayo. Nakaulit na siya ngayon. Asa sa lugar? Sila Rizal. Abdul. Eh,
Hello, Tito Bugsit. Oo ba? Calbayog na ha. Calbayog. Yung Kanabaw. Yun. Ay, Ah. Pedro. Si Tingoy. Pakita yung mga ID. Oo. Sa Ricky na lang ito yung ay pa. Hello, Bugsit. Hello. Oh. Hello. Walang papukay na traffic. Traffic pa rin sa Wanwihan. Sila ni Shane. Ay. 23. Naintindihan mo ba ito yung Rizal? Take, Ah, Boto Ila Rizal? 1920? 1915. Isirate, Ha? isirate karoon sa buwan, turbina. Ha? Isirate. Sirip? Oh, Akala ko, bigay sila. biyahe gani ta. Karon. Oh, isirate sa buwan. Ay, sino ba lang gustong dati nga na bus? Sakay mo sa Villamor. Oh, Wala daw, i-standby, wala na dahil. Masako yan to. ha? Ewan ko kung sino isirate. Ay, Bakit isirate sa nagkaso? Walang bayaran. may pasahero yun, wala. Bayaran ano pa sa hero? Masakay na pupunta sa Siguro ano pa siya rin pa ng mga kaso. Yun na lang po yun. Manila. Ano, bayaran yung nagkaso.
Wala sa Bilyamor, wala siya masakyan. LTV na lang daw siya. Tayo, bayaran ng kaso. Kaya nagsirip yun kasi alam nila may pera na, pambayad. Oo. Parang bayaran na sila. Ano ka sila birhin niya? Ano man sa birhin niya? Eh, si Jong, isa rin yun. Dahil ko ng pera. Talon na dyan. Talon na dyan sa kanan, no? Sa kaliwa ko ba? Yan yung may ano dyan? May supply? Ha? Yan yung may supply? Supply dyan. Yan. Pero tatawid ba ng isa pa ng paliguan? Oo. Mula dito, tawid dyan. Siyempre, tawid sa... Bangka. Hindi, dyan ka na. Dito na sa kalsada. Parang natin yung bundok na yan. Yan ang malawit na yan. Yan may hotel, malawit yan. Dyan ka, kaya tatawid dyan. Tapos tatawid ka sa... Dyan ako. Yun yung may supply dyan. Yun yung sinabi may supply. Ha? Iba din yan. Ay ba rin yan? Bago yan. Dito yung... Ano, isla na ba yun dyan? Palo. Isla na, isla. Yan. Yan.
Nakalingkod lang doon. Kaya nagagas. Sinakal. Pwede na. Ano na, parang umuri sa balay. Oo. Nakatalong na dyan, Manoy. Punta ako Kindo.
Pilipin nga. Dito na tayo. Ano yung manok? Set.